Hello mga kabangbang, nakapag-dinner na ba kayo? Because I have here from Syrian Shots. Yes, nandito po tayo ngayon sa Maynila and they are actually from Cavite. They deliver in Cavite area and here we have a ta-da! Honey lemon for tonight. Look at that! O, diba? Parang kamay ko na lang. Konting-konti na lang. Kasing laki na siya ng braso ko. Braso ba? There. Vietnamese spring roll.